So, mga kasaka, dito po tayo sa Barangay Sugkong, Usurobio. Ito na po yung kay Mr. Kulang dito sa Sugkong. So, inaani na po. Ito dalawang hektarya. Ang inaani po to dati 170 lang. Ngayon, hindi pa natatapos, umaabot na ng 150 kabans gawa ng foliar fertilizer. Ito po, hindi pa natatapos po, marami pang i-harvest. Umabot na po ng 150 kabans. Ito po yung na-sprayan ng foliar fertilizer. Kay Mr. Bulang Camilo. Ayun na po yung naani 150 plus na. Hindi pa natatapos yung harvestin. Maganda yung bunga ng palay. Ito po. Maganda talaga yung pang-spray sa palay, yung foliar fertilizer. So, kaman na tayo. Yan po. Yan po yung taga-bantay po lang palay ni Mr. Camilo. Siguro ng langgam. Kunyar, maganda pala yung pang-spray ng palay. Oo, ganda yung bunga niya. Ito po yung taga-spray ng palay ni Mr. Camilo Gulang. Ito pong ang haba ng mga bunga ng palay. Ginalagaan talaga ng foliar fertilizer. Gayat. Okay. Salamat sa foliar fertilizer na pang-spray. Dinadami yung bunga niyang palay. Oh. Siya po yung taga-spray ng palay ni Camilo Gulang dito sa Sugkong Barangay. God bless the farmers of this land.